Garcia. Matutulog tayo ng isang gabi doon. Wow! Hinihintay natin si Idol Marlon Season, Kapadyak UK. On the way na po siya. Nako sa taas. Ew. Kami ng Bongabon mga Kapadyak. Panuorin natin si Idol. Anjek, alas 6. Two hours later. Kapadyak, kain muna tayo bago pumunta sa Bongabon. Kain tayo ng goto. 20 minutes later. Wow! A few moments later. A few minutes later. Simple ba tra? 5 tensions. Hope Hub. 5 minutes later. Punta na kami sa taas mga Kapadyak. Sundan natin si Idol Marlon. Kilala tayo ni Sir. Nganaga mo Sir? Pangalan siya? Joel. Kilala tayo. Hi! Shout out dyan sa mga WWE. Dito ako sa vlog ni Kapadyak. Nasaan sila Sir? Nandyan sila. Nandyan na? Nagpapahinga. Wow. Sa sol pala. Sige. Good luck sa race. Oy, sir. Boys tala Anong ano na kayo? Wala pa? Oo. Hey, good luck sa atin. Idol. A few inches later. Kapadyak, ganito yung katarik ng kaya pala hinahatak ng sa gilid. Sa gilid daw tayo. 5 minutes later. Tingnan natin mga kapadyak. Yuh! Tumaan kanina si Idol Kalupa.
Crossbreed na sila. Ito ng hangin, no? Tingnan nyo yan, oh, mga kapadyak ko. Ganda. Mga pang sakalam. Kung matira ko to, sakalam na rin ako. Yun na. Ako pa. Waterflow mga kapadyak. Grabe, oh, off camber na ano. Galing yan. Titirahin mo rin tayo doon. Uy, nababa natin yan. Maganda yung line niya. Walang problema tayo doon. Ang problema doon sa baba mamaya. Wala pa to. Mas matindi yung nasa baba. Oo. Grabe. Wala to. Grabe. A few minutes later. Yeah! Stage 1 mga kapadyak. Try po natin. Grabe. Dandan na lang. Sige, Don. Sige. Kaya, Don. Manat. Nice. Second na Kapadyakan. Idol. May kadwa. Ano to? Idol. Oo. Yoo! Ang lakas ng hangin. Ano tinatawag nila dito na stage, Idol? Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Nice. Tatlo ah. Oh, Tayo mo ah. Idol. Tatlo. Tatlo. Woo! Yehoo! Sarap! Dadoy. Sa pagbaba mo, Ah, namin dagat. oh, Kasi nagkapit ka. tanggalan ako. Ahon! Pangabat! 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 Tanggalan ako ng kadena kanina. Apat no? Apat.
Woo! Dito yan, pinubusanan. Ay, Ah. pagurin muna kayo sa stage 1. Yan o, pang 5. Yuh! Ayos! Woo! Nice! Mga kapadyak, first time. Sarap dito. Enjoy na ako dito sa stage 1. Yahoo! Yung mga susunod na stage, ang malupitan na yon. Tingin sa malayo. Whoop, spot. Ahon. Yun o. Lain na ni Idol ah. Woo. Ang sarap. Galing po tayo doon oh. Woohoo! Haha! Nice! Woo! Idol!
Nako. Ano? Whew. May river crossing. May bato dito. Okay, idol. Okay. Hey there. Subscribe to my channel. Ayos also yung press stage this 1 para bell sa akin. icon. Nice, idol. A few moments later. Okay. Tanda ka lang ha. Oo. Papalaban na tayo sa Enduro World, mga kapadyak. Nasa Amazon tayo. Woo! Whoop, yeah. Sa likod ka lang, idol. Likod, sige. Sige. May alaga kayo. Up. Ayos. Okay, idol. Oh, babaan natin to. Okay. Salamat kay Idol Marlon. Siya yung mentor natin, mga kapadyak. Si Idol Marlon. Tinira niya yan. Tinira niya. Pero ayoko mga mo eh. Pero bukas. Ano na ito? Ano idol? Okay. Grabe oh. Woo. Ay. Woo. Uy na doon. Mga roots, grabe. Okay. Okay. Ingat, ingat, ingat. Meron ba? Hop. Meron ba, idol? Meron ba? Meron ba? Hop. Meron ba? Meron ba? Wala na po. Okay. Mga roots. Tahan, tahan. Doon. Inayos ko pa yung ano ko. Ano? Oh, niya na ramen. Nalo ka yan. Inirot mo na. Ay,
Idol, basta yun lang. Delikado pala pag yung mga ganyan. Third turn ka siya, idol. Lagay switch. Hanggang break kayo sa Delikad lang. likod amin. Sige. Narigrigat niya i-turn niya siya no mag-break. Kaya man yan. Dirahin pa natin isang beses para bawi yan. Oh, tara. No, wala nang nasa likod. Ito pala yun oh. Kita mo DJ ko, DJ. Tingnan mo yan, oh, DJ. Tingnan mo yung punong kahoy. Napayak na. Ayawin niya. Yaramot na. Tingay. Woo! Yup. A few inches later. Ayos. Ayos. Sayang hindi ko na-play doon sa start. Okay. Up. Woo. Okay na doon. Kasi ano eh. Naku, mas matindi itong susunod. Slowly ka lang, idol. Relax lang eh, idol. Okay na doon. Ginagawa mo! Lang! Natin nakontrol doon mga kapadyak. Yeah! Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Switch back. Verb. Malupit to, malupit. Okay. Eh, nandiyan na tayo.
destination. Tapos ang stage 3 mga kapadyak. Nakasurvive. Nakasurvive. Friendly ka pa dyan. Ay, si Dre. Nice Dre. Nice meeting you pare. Si Kajo Forms. Friendly ka pa dyan. Selfie tayo bukas. Kamusta ride? Ang dali pala. Ang dali ba? Kumain lang tayo. Dali kumain ng putik. Oh, Ang puting na yan. daming piso. Daming piso. Thank you. Grabe. A few moments later. Let's go. Shout out kay Ma'am Rods sa adobo. Kaya nandaan yung pagkain namin. Hanggang gabi na to, replay.